Magandang araw sa inyo mga kapromdi. Nandito kami ngayon sa Antipolo, Rizal. At isinama ako ng aking kaibigan para mamasyal sa kanilang family friend. Sa Rizal Province. So habang dumaan kami dito sa isang highway, may nakita kami napakagandang view deck dito sa Buso-Buso Hotel, dito sa Buso-Buso, Antipolo City. So ito nga, nakikita nyo yung napakagandang mga halaman dito sa isang hotel. But naparaan lang naman kami dito. Kaya after namin makapag-view dito, didiretso na kami dun sa bahay ng kanilang friend or sa farmhouse ng kanilang friend. Maganda rin naman yung mga halaman dito sa Buso-Buso Hotel katulad niyang nakikita nyo. At syempre green na green. At napakaganda rin ang hotel dito. Pag once na maparaan kayo dito, talagang tawag pansin din itong establishment dito sa gilid ng highway, Marikina Infanta Highway. So yun ang tawag dito sa highway na ito, but nasa part siya ng Antipolo City. Magaganda rin yung mga puno dito katulad ng nakikita nyo na yan. At syempre sobrang init ang panahon ngayon, kaya ayan, dapat talaga maraming puno, maraming tanim na puno para may masisilungan palagi kahit saan ka pumunta. So ayun, nakikita nyo napakalinaw ng kalangitan dito at yung kanina overlooking sa bundok na napakaganda. So, ayun mga kapromdi. Nandito na tayo sa family friend ng aking friend dito sa isang bayan sa Rizal. At yun nga, nakikita nyo yung ang laki-laking nipahat. So, actually, hindi naman siya parang nipahat. Parang napakalaki niya nga. Yun nga lang, parang sabi niya kubo raw, pero napakalaki naman ang kubo na ito. Siyempre, yung farm dito, nakikita nyo yung laki-laki ng ground. May mga halaman, halos punong-puno ng halaman. Kaya lang kapromdi parang newly acquired lang yata itong farm na to, kaya hindi pa masyadong malago yung mga plants nila. Pero maganda na rin naman. At syempre mas maganda yung nakakapamasyal din. At hindi lang palaging halaman na lang yung palaging nasa harapan. At ito nga, halaman pa rin yung nandito, pero marami naman ditong view, kaya lang talagang halaman pa rin yung papakita ko sa inyo. So ayan, may mga bird nest ferns, mga ferns, mga palm, meron din silang likwala ba yun or anahaw, sa kalatia, croutons. Yan, sari-saring mga halaman na makikita dito kapromdi. At makikita nyo nga, ayan, may mga bamboo. Oliva plant or oliva palm. Yung weather condition naman dito kapromdi ay kasing init din ang weather ng condition sa Manila, kaya yung makikita nyo mga plant parang ganun din, parang nanunuyo rin
Although bago lang talaga itong farm na ito kapramdi, kaya yan, hindi pa masyadong nasikaso ng mayari yung mga halaman. Pero maganda na rin kahit papano, ayan, naalagaan naman nila at syempre nadidiligan na. Hindi ko alam kung ilang hektarya ito mga kapramdi, kasi napakalawak ng ano na to, ng farmhouse, farmland. Mostly naman may mga prutas, may mga halaman katulad ng nakikita nyo, caladium. So dito lang ito kapramdi sa front yard ng kanilang big kubo na sinasabi. Pero mayroon pang ano nito, mayroon pa silang ginagawang parang farmhouse din. Pero parang style tiny house, pero napakaganda pag naakit yung pinaka mataas nung tiny house na yun. So makikita niyo yung kapramdi. Hindi ako handa kapramdi magkuha ng ng video, kaya wala akong dalang gamit, kaya medyo maano yung ko, magalaw-galaw yung cam kasi pasmado na yung kamay ko. So wala akong dalang gimbal para magkuha ng video. Ang alam ko lang kasi mamamasyal kami dito. Hindi ko naman alam na mayroon ditong garden na napakalawak. Basta alam ko farm. Siyempre gusto ko rin ipakita sa inyo. At siyempre maganda yung may farm kapramdi. Ako nga nangangarap din ako ng ganon. Sana magkaroon din ako ng farm. Kaya lang parang suntok sa buwan yung pangarap ko na yun, kasi even kubo nga hindi ko mapaganda. What more kung bibili pa ako ng farm na wala naman akong budget pang farm talaga. But siyempre nasa dream ko rin naman yun. So ayan kapramdi, maganda yung view dito. Maliwalas at napaka-presko ng dating. Rapis plants, croutons, oliva palm or oliva plants. Saka meron din silang konting mayana. Yan, bird of paradise. Medyo naninilaw na yung oliva palm dito, so sobrang init siguro. Even yung mga peace lily parang nadadry sila dahil sa init siguro din, at hindi pa masyadong nadidiligan. Mayroon din silang aglonema, peace lily, mga flowering peace lilies. Ayan, dito napakaraming ibon na maiingay dito sa lugar na ito. At syempre pag maraming ibon, ibig sabihin na napaka-healthy pa nung lugar. Ibig sabihin maraming puno. So nakikita nyo naman kapramdi, marami talagang puno dito. Pero hindi naman yung masasabi na parang jungle. Hindi naman. Medyo lang siya, medyo may matataas na mangga. May mga bamboo. Pasukin naman natin kapramdi ang loob ng kanilang napakalaking kubo. At yun na nga, nagkakainan na yung mga kasama ko, yung friend ko. Nasa table na sila, nakaporma na. So ako na lang ang kulang. Ako na lang hinahantay nila. So ito nga, napakaliwalas naman ng kubo na to, napakalaki. Ayan, puro kawayan yung loob.
So nakakahiya naman umakyat pa, kaya dito na lang ako sa baba para ayun, titingin-tingin ng mga halaman. Bird of Paradise. So ayun ka from di babalik tayo dito sa front yard ng kanilang rest house or nipa hut na malaki. So ayun, yung ground dito ay nanunuyo yung mga damo dahil sa init yung kapromdi. Pati yung mga dahon ng mga halaman naninilaw rin. Napakalaki ng Calathea kahit mainit dito, malago siya. Siyempre yung mga bird nest ferns, malalaman mo pag nainitan kasi naninilaw yung mga dahon nila. Ayan, mga money tree or money plants. Yung nipa hut, malapit lang yan sa kalsada Kapromdi. So akala mo parang tindahan sila ng halaman kasi napakarami nilang binili kaagad ng mga halaman para i-design dito sa kanilang napakalawak na farmland. So yung mga maliliit na kahoy na nakikita nyo mga Kapromdi, mga prutas yan. Mayroon din silang hammock pero walang sumasakay. So ayan, may mga halaman dito na croutons, Areca palm, bird nest ferns. Sarap ng may farmland Kapromdi pag ganito kalawak. Meron din silang saging-saging na variegated or heliconia na variegated. Tawag ko kasi dyan saging-saging. Minsan nakakalimutan ko na heliconia yung pangalan niya, kaya saging-saging na lang yung tawag ko. Mga palm, may nahaw, ayan. So alam nyo Kapromdi, napakalawak talaga nito. So hindi ko na masyadong maipakita sa inyo. Gusto ko yung ipakita lang sa inyo yung medyo greenish pa. Kasi minsan yung dahil sa lawak ng lugar, sa lawak ng kanilang farmland, halos walang laman. Kaya dito lang sa medyo paikot-ikot lang sa kanilang house or vacation rest house dito sa Rizal. So ayan, naninilaw pa rin yung bird nest ferns. Maganda rin itong variegated na gumamela. Pulang-pula yung kanyang flowers.
ay mga kaprom, di open siya, walang laman yung pinakataas niya or second floor dito sa kanilang tiny house. Pero ayan o, nakikita nyo naman yung makikita niya sa paligid. Ay nakikita nyo ang kaprom, napakagandang mga tanawin dito, wala kang kapitbahay, halos puro greenish, green lang nakikita nyo, mga puno ng mangga, bamboo. So ayun, tapos nakikita rin dito yung mga hills, may mga bundok, tanay. Napakalawak ng makikita dito sa taas. So pag naayos ito, siguradong napakaganda ng lugar na ito kapag medyo na-improve na nila. Although nagsisimula pa lang kasi sila sa kanilang pag-aayos ng kanilang farmland dito sa Rizal. Kaya yan ang hindi pa masyadong malago yung kanilang mga halaman, yung landscape hindi pa naayos. At syempre kasi napakalaki ng kanilang farmland, so hindi ko alam kung ayusin pa nilang landscape ng kanilang mga ano dito, garden, saka yung mga paligid ng mga bahay-bahay, something ganon. So ayun mga kaprom-di, at hanggang dito na lang may papakita ko sa inyo dahil hindi naman kami tumatagal dito sa lugar na ito dahil nga namamasyal lang kami at napakalawak na ng aking napuntahan. So ayun, maraming salamat sa inyong panunood. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Pwede niyo rin po kung i-follow sa aking FB page, Certified Prom Day, na makikita sa Facebook. Ayan. Ito ang farmland ni Ate Gloria. Ayan.